Guys, nandito ako sa Okada ngayon para manood ng kanilang fountain. Kababalik lang ngayon, July 18. Titingnan natin ang fountain nila everyday na from 6 p.m. to 10 p.m. ng Thursday, every hour yan. Tapos sa Friday to Sunday, 6 p.m. to 12 midnight, every hour din. So tara na, puntahan nyo ang Okada Manila, ang kanilang dancing fountain. Kasi di ba, magandang indikasyon na to na tuloy-tuloy na ang ekonomiya ng Pilipinas, mabuhay ang Pilipinas. Kaya tara, let's!
O, di ba guys, nakita nyo, ang ganda-ganda, di ba, ng fountain ng Okada? Kaya, kung gusto nyo pumunta dito, punta lang kayo. Ang ganda. Enjoy!